Pag siniswerte nga naman. Ayan mga kasinag oh. Mga kasinag yung tabako ng kapre. Ayan, panig-pagilid na yan. Sa kapre lang ito nakukuha mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Magtatrabaho na naman ngayon ang Team Lakas. Dito kami magtatrabaho mga kasinag sa palayan ni Kuya Barok. Kuya Barok ngayon na ang trabaho namin. Ayan mga kasinag, dito kami magtatrabaho. Gakod mo dyan kang karabaw. Sa gilid ng palayan. Ipapalinis kasi ni Kuya Barok yung gilid ng palayan. Ayan, yung paikot niyan. Ito yung palayan ni Kuya Barok. Hanggang doon sa taas. Mambasukahin na yung mamaya dyan. Yun na nga ni yan. Ay, yun. Talaga yan. Yun eh. Nagpuputol sabi ang kahang ini. Malakas talaga. Yan, makasig to yan to. Oh, malakas nga. Ayaw kay Kabelwen. Ayaw nang inihipan. Ikaw, ang liit mong tao, ang haba ng kawit mo. Ito, ang laking tao, ang iksi ng kawit. Huwag palit kayong dalawa. Sir kita. Ay mga kasinag, si Camille ko na magkatrabaho dito. Mga grass cutter dito. Tapos kami naman doon, magtatabas. Yung hindi kayang grass cutterin, ayun naman lilinisan namin. Kasi gusto ni Kuya Barok malinisan itong gilid ng palayan. Kaya ito lilinisan namin papunta doon, sa dulo doon. Ayan mga kasinag, magtrabaho muna tayo. Umpisa na kami magtrabaho mga kasinag. Ano ba yan? Bariw? Puro tinik. Tirahan nyo naman yan. At dito man ako sa urunahan. Andito yung dalawa yun. Umiabat-bata na. Mga kasinag, tais muna, tais. At mapuro lang ang ating itak. Maghasa mo tayo. Magaya ni Kaloy. Ayan, maghasa. Ano ba yung palayan mga kasinag eh. Yeah. Ayan. Ayan sila. Naiwan si Kuya Melvin doon sa uba. Sulo-sulo si Kuya Melvin mga kasinag. Binabanatan kasi namin itong pagilid niyan sa taas niyan, yung mga hindi kayang grass cutterin. Tapos yung manaiwan na grass cutteron, si Kuya Melvin ang madaan yan mamaya. Ay, pagod mga kasinag. Bilis-bilis ang trabaho niyo dyan ha. Yes, boss. At ako ay higa-higa muna dito. Parimando, may tipong Iyo pala o tipong. Yung orange boss. Maura ka kalim mag-akyat. May buko mga kasinag ito, taas. Hari sa bigta, yan doon. Kita na doon ito. Ito. Hindi yung dalawa, ito yata oh. Lima? Tagas na yan. Ha? Tagas na yan. Ano? Ay hindi pa yan. Wala pang kauna sumapaw. Pa! Utunduan sumapaw kayo no? May laman yan. May laman yan. Akyat na natin oh. Nistorbo niya ang pagpapahinga ko ah. Relax na sana ang pagpapahinga ko dyan. Kumulang sa ikog, kalon, pagsabihan na lang. Ayan, ay matibay talagang mag-akyat si Kaloy oh. Tagaw. Ay matibay talaga. Hindi ko ihulog oh. Hindi ko rubag. Sige, huluga. Eksakto pati ano. Anong kita? Yun Lugi talaga si Kuya. Kasiyahan lang niya. Ano yan? Lima. Puro pa itong duwa sa balyo. Hagis mo dito ang isa. Hagis mo dito ang isa. Hopya! Matibay talaga si Kalim mga akyat. Oh my God, nalaglag pa. Naglaglag sa kanal.
Hop! Ayun, diretso rin. Kulang mo yung kaloy uto pa sa pula. Ayun, may tipong pa doon. Ayun mga sinag, magtipong mo tayo. Balik bagang. Bakit pag busada? Pababa nga, pababa. May piyawer sa buhay dyan, antipulo. Nagawa ko ng barbalik no dyan nung isang araw. Ha? Naghingi na ako kay Tio Kinong, nahiya na ako. Kaya kulang doon sa ginagawa kong kulungan ng kalapate. Kubo na nga yung ginagawa ko yung bahay na talaga ng kalapate. Kulang. Kaya maghanap na naman ako. Yung maliit lang, panlanog. Ay kasyahan Ayun mga kasinag Ganda ng pakalaman. Buruko muna tayo, buruko. Kagat na. Hindi mo lang pagkatimpo. May sabaw. Ha? Hindi ka naman sabaw. Pakaw. Ayun lang. Lugi, wakit mo ka na doon sa pula. Lugi si Tio. Silang pilas, silang. Anom lang. Yung masala nyo. Anong? Paanom yun? Arin. Yung kay Tio man doon. Iyo? Sakto sana sa atin, tig-isa. Anong pala? Lima lang. Alam to. Ilan niloy? Ilan yan kaloy? 5. 5? Ang 5 lang pala. Pagkatimpo. Ito, may sabaw pa. Painom ka? Baka kita. Kalau sila di. Hindi nga sabaw. Ikaw pa nga nyo. Tadi. Ikaw Kuya Ding. Maginom ka na? Maginom ako. Mahamis ini. Yung ganyan? Oo, mahamis ang lamang ka yan. Nakakawit ang luka doon ay. Okay, buko. Buko. Ayan mga kasinag Nalo, Sirom na. pampadagdag. Sabi nga nila. Kubur ka yan. Sige, barak wala hindi niniwala. Sabi lang nila. Sabi talaga nila. Ano madagdagan nadagdagan kabasugan. Halo. Habang nagbabantay ng maya, sunugin yung paikot na yan. Oh, tuna. Sunog na ako sa bungalo. Yan o. Puyot kasi sa pinlukan. Akin yung tada yung pigtira loy. Ini pangano mo sa mami. Yan tignak pa ako sa bungalo. Pagin na yan. Kasyahan. Lamang kayan. Lord. Panalo. Trabaho na naman tayo. Kasyahan. Ito ba baat? Ayan mga kasinag, yung aming merendalan. Sabi nga batang yan. Ito yung aming merendalan. Pansit at banana Q. Kulang bagay na yun. Dawa dyan sa Ayan. kwintaho na sa Yan ang aming merendalan. Tayo nang magmerienda. Merienda. Pagka mo. Magmerienda muna kayo dyan. Tama-tama mga kasinag, may nakita ako dito. Hinog na. Ayan bayabas. Pag siniswerte nga naman. Ito pa. Ato. Ayun. Hinog na kahit maliit ha. Ito pwede na to. Hindi pa. Ito pwede na ito. Dilaw na. Di ba? Hindi nila nakapansin, nakadali tayong bayabas. Naunahan ko na. Ikaw, tira ko si bayabas mo. Kaysuwang yung subuon na kang station commander dan. Ano ba? Ngayon magpangay ko mo
Kumuha niya kayo ng saging yung saba. Ikaw nung dadong. Oh, may pahabol pa malan. Oh, may pahabol na merindalan. Oh, may puto pa. Oh, puto. Oh, ha? Puto na ni. Ay, palalo. Kuras. Hinin lang sa imong kutsara mo. Sige kuya. Makamay lang ako. Dahil ko wala. Uglo kagyo. Puto mo. Merienda tayo, merienda. Magkamay na lang sa pero Kutsara, bitig. Kutsara ko sa kartap. ay, wala mahirap yan. Oh. Ito na mag harapin mo. Daw. Stress na ba? Palalo. Meron pa puto. Mga silang, merienda tayo. Kami tama, mainit pa yung puto. Bagong luto lang. Pigpurma puro ni. Mga kasirag, tama-tama, tapos lang namin magmerienda. May nag-comment pala nun. Ang sabi niya, ano man daw ang lasa ng nganga. Ngayon mga kasinag, susubukan natin. Kasi hindi ko pa nasubukan magnganga. Yan, subukan natin ha kung paano. Ayan, nagnganga rin si Tio. Yan, yan, Tio. Oh, yan. Oh, bumaba na siya ng nganga. Oh, ako manganga man. Oh, yan. Oh, ito, magnganga man yan. Oh, dito ka, videohan mo kami dito. Yan, yan. Arog-arog sa na yan kay. Okay. Subukan na oh. Lukan. Hindi mo aday kamatagan. ko yan. Nawalang tigdi. Ganito nga, lalagay yung ano, buyo. Unang sangkap pa kasi nagbuyo. Tapos ano ito? Apog. Apog yan. Sa Tagalog Puti yan, puti. Apog. Lalagyan ngayon natin ng bunga. Ganito karami ang bunga. Iwalat ko yan. Yan. Hindi talaga tayo para mama. Tapos ito mga kasinag yung tabako ng kapre. Yan, padig-pagilid niya yan. Sa kapre lang ito nakukuha mga kasinag itong tabako na ito. Namarag pa. Kaya ang mga paranga Mga kahoy may kaibigang kapre. Halimat Sa kapre lang hiningi ito. haralion. Tabako ng kapre. Napagyaon yan pa di makulugon yan igbiyo. Kung naniniwala kayo mga kasinag. Arog kaya ng Ganito ang tabako. Ganito karami. Ini natin ang may Ikit ikit. Ha? yan. Nakakalasing to? Iyo. Ay, wala tayo dyan. Gapo tapos ko yan. Ganito lang daw dapat kaliit mga kasinag kaunti. Kahoy balik na pati ano. Ay baliktad ang balot ko. Dapat pala ang balot ko Tanggal na ganyan. ang tipon mong pirmi. Ano yung pag-aarog mo kaya no, dahil ka mag-alangan. Tapos lalagyan natin ng puti. Makulugo na yan sa kuyan, takyag sa kamot pag nakasamok sa gapo kaya sa Gagamitin pambawi. kung nylon. Ganyan lang ang puti. kahit maputol ang mga kuyan. Kunti lang. Raro kayong Kaunti lang yung puti na yung mga kasinag. Yan. Tunog yung Kasi nakakasunog daw ito ng ano eh. Pero, Ng atay. Nangalangala. Nangalangala ba? yan Yan. arog kaya ng itong garong, itong arog kaya itong Mga buot atay. duman. Ay grabe. Babalutin nyo ng ganyan. Hindi kayang itok lang. Palibasat may ngipin ako mga kasinag, babalutin lang natin. Sila kasi wala nang ngipin, kaya dinudukdok nila. Ayan o, ganito na mama daw. Sabot ito. Iyo po, kaya ako mas gusto kong gamitin talaga. Tarong di ako magagamit nylon. mahangit-hangit na mawala pa. Orag yan sa pilati. Nylon pa. Ready? Pag nagkangata ka ng lukan, Yan nylon. Kaya mo i-arog-arog ka. Manghang. Kuya. Yan kaya, dahil pag yan na pasala ka, tadong mo yan sa bakso. Yung paghalo ng lutob. Tagok. Hindi pagalo na lang. Tungaw-tungaw. maraanghang mga kasinag. Para kang nagmunguya ang lukan tapos maraanghang. Tapos yung katas, iluluwa nyo, hindi nyo lulunukin. Ha? Baka lunukin nyo yung katas. Ganito ka lang pagkanganga. Gulong man yan. Di man mga ulit. Nagulong man sa lugar ang mamon. Gamot man na pala ito mga sir. Naalala ko kasi noon na nabuhay ito si Bianan. Di ba may masakit ang sa mga apo nila. Manganga lang yung mga kasinag. Tapos yung ano yung katas, yun ang pinapang haplas sa tiyan. Parang pinanggagamot, ganun. Ganito pala ang lasa nga. Pag na-adi ka sa yan, magibo ka naman sa dito mo muna. Nakaka-addict pala nga.
Nakaka-addict daw ang mga kasinag. Paranuton mo nga yung paranuton. Pamasiram mo yung masiram. Wala na bagay ata, naluloko na. Kayo, masiram mo niya pag May lumalong mo paso na. duman hindi tri. Tapos ito hong Wala na, kakaunti lang. sakit na yung arugwag kaya na itong sarajak yan. Yan ang lasa ng mga kasinag nga. Ano sabi ko sa inyo ha? Narasubukan na natin. Kaya bahan na itong kulang niya na ito duman nakatabi. Kaya ba? Pero maganda sa pakiramdam. Pag na mga kasinag, parang mainit sa katawan. Iba sa pakiramdam. Nakakapatindig. Nambala, hibo. Oo, manda. Ba't parang lula ako? Hindi ka ba mo sa linga mo? Ganun ba yun? Ay mga kasinag, nakanganga tayo. Ngayon, matrabaho na ulit tayo. Lilinis naman kami dyan, oh, palibot. Iba nga sa pakiramdam. May nabuburat kayo. Parang naganan yung paningi yung ano ko. Oh. Pero ka bang kaya nakasarong Miguelito? Naglang mo tayo nga mong laway. Iyo, alam mo kanyo. Ganito pala ang pakiramdam ito sa una mga kasinag. Parang yung ano pakiramdam mo parang kang nahihilo. Kaya sa matura. Ay iyo talaga, nakakalasing pala talaga mga kasinag ang nganga. Hindi biro. Naturog ka man lang kaya. Pag mo ka, hanapon muna. May nag-comment kasi nun. Ano lang daw siya kung ano daw ang klase ang nganga. Kaya mga kasinag, subukan natin. Nag-aarog na kayo pa ng pagiling ni Girsuro. Nakakalasing nga wala talaga ito. Nag-aarog na kayo ng pagiling niya. Yun direct ang tingin mo na parang lutang. Ngayon mga sinag, nasubukan natin. Mas masairam pala niyan sa... Nasubukan na natin ang nganga. Sa... Pambihira na yan. Ganito pala lasa nito. Hanapon muna. Tanaburat ka. Mga kasinag, tapos na kami magtrabaho. Mamaya na lang ulit, tanghali na. Natapos na namin trabahuhin yung paikot na yun. Yan, paikot ng palayan. Tapos ito, hindi pa masyado. Grass cutter pa yung papunta doon. Pero ito, grass cutter na. Tapos natabasan na namin yun. Oh. Tapos ngayon, may dala kong tanglad. Ayan. May dala tayong tanglad. Nakahingi tayo. Pantanim kasi naubos na yung tanglad doon sa bahay. Tama-tama ito sa mga tinola, ginataan, panalo. Ano yun? Ano? Bawo! Patay tayo dyan! Pagong ba kayo? Pagong! Ang laking pagong! Nakuha nila doon. Ang bira pagong yun. Sablay ang daan natin. Padawat pala doon tayo nagdaan sa baba. Mananghalian muna kayo mga kasinag at balik kami mamaya. Naputukan mo si Tiyo. Malagi. Ay puta, malakas nga. Ayun na. Hindi biro. Ang lakas pala niyan. Orong pakadali oh. Rosado talaga yung walang singawan eh. Interior ng iyan. Tama kung outerior ang ilagya. Yan, paputok pa mga kasi nagpaputok. Yan ang gagamit dito pambugaw ng maya. O isa pa. Muro mo nga pagkakarado. Sa mga mali-mali, paputukan mo ng ganyan. Ay, luksugan. Malakas nga, hindi biro. Masabihin sila, ay nandun na, dumating na. Ang kararating lang namin mga kasinag. Alauna na kasi ng hapon. Ayun mga kasinag, trabaho na naman. Hapon na. Alauna na yata, mga 1:20 ng hapon. Dito naman kayo magtatrabaho. Lilinis na namin to. Ayan, banata namin yan. Tatam na daw ito ni Kuya Barok ng mais. Yung lugar na yan. Yung sinasabing sweet corn.
Silong-silong, nag-ulan! Nagpawal ka na. Wala, stick na yan. Takbo mo nga kasi nag. Dali kami ng ulan. Ayan o. Ayan o. Ganda-ganda ng panahon kanina. Buwan at ang ulan. Abala rin sa trabaho mga kasinag ang paulan-ulan. Pag uulan, tatakbo kami doon. Sisilong kami. Mabuti kung basa na sana kami kanina pag umpisa, mas maganda magtrabaho na nag-uulan. Pero pag hindi pa makasinag, napakahirap naman trabaho ng iinitan ka, tas uulanin, sakit ang aabutin natin nun. Kaya pag naulan, takbo kami doon, silong. O ngayon, yan ang mababanata namin. Nakita niyo yan? Di ba? Malinis na. Tapos yung palibot ng palayan, tapos na rin. Nalinisan na. Yung may kaunti na lang dito sa may pilapil na yung grass cutter ni kuya. Kaunti na lang yun. Ito naman ang titirahin ko sa lugar na yan. Banatan ko naman yan. Ha? Ito, wag na muna to. Ito naman daw tirahin namin. Sabi ni Kuya Barok. Ito daw. Bahala ka dyan. Dito ako, tirahin ko naman to. Update ko kayo mamaya mga sinag. Mga sinag, tapos na ang aming trabaho. Tapos na ang pagsubok ng Team Lakas ngayong araw na ito. Papansin nyo dyan sa likuran ko mga kasinag, malinis na. Ayan ang tinabasa namin. Ayan. Tatamnan daw kasi ni Kuya Barok yan ang mais. Tapos doon naman kamuting kahoy sa lugar na yun. Pero yung linis namin paikot ng palayan. Tapos na rin. Oh! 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 Sige para ang grass cutter ko. Woo! Tama na yan! Tama na! Hapon na! Ayan mga sinag. Tama na. Ay, merienda, merienda. Ayan mga sinagberendal namin spaghetti, suman, puto. May birthday kasi ngayon yung anak ni Kuya Barok. Ikaw yung may birthday? Happy birthday. Ayan mga sinag, merienda muna tayo. Wala na. Puno na ang ating memory.